Good morning! Welcome again to our channel. Tingnan natin tong project natin kung anong pagbabago. Ayan. Yan ang ginawa nila. Tapos, may magde-deliver, may tumawag, wala pa. Iniantay ko pa. Kailan kaya darating? Hindi sila nagtatrabaho. Yung isa nag-order ng alambre lang nabili. Yung isa naman kailangan daw ng plyboard. Hindi naman nasabi, nakalis ka na. At nails na. Tingnan mo yan, balik ka na naman. Tapos may delivery na, parating na. Today is Saturday, February 12. Malapit ng Valentine's. It's Saturday, it's 12 time. At merong delivery dito. Ayun. Bulsa. Ang bawat? Wala pa dito? Ha? May go, no? Okay, get out. Big, atras gamay no. Atras gamay. Atras gamay ba? Atras gamay. Ala, may alambre. Riverside. Ayun, ang problema ko kung anong iluluto. Nakita ko sa freezer, ito yung chicken breast. Okay, I will do something with this. And then, meron, at may panggisa. So, meaning, may panggisa. Tapos may hipon doon. So, may panggisa, nakarya ng baboy. Tapos may hipon doon sa freezer. Aha! Nagkaroon ako ng idea. Pansit, bami. Okay. Tapos ito, alla Fiorentina again. Okay. That's good. Ang pansit. Inihahanda ko yung ingredients, guys. Ito kasi nabili ko. Gagawa akong bami kakos kasi meron ng kanton, merong kanton, meron ng bihon. Ayan, nagpiprepare ako. At habang nagpiprepare, ginawa akong cappuccino. Wow. Anong pamilyanda mo, papi? Torcha. Torta. Boholan. Nilagay pa dun sa chopping board, guys. So, social kaayo. Napaka-social yan. Okay. Sige, magluluto na tayo ng pansit at saka yung chicken Florentina. Oh, ayo, may tangkiwar ako. At ayan na. Ang hipon. Wow. Sarap yan. May squid roll, may hipon, may karne ng baboy. Ayan. At ngayon ay isunod ko na yung
Pansit Canton. Inugasan ko lang bahagya para lang makakuha siya ng tubig at lumambot. Mag-string konti kasi masyadong bulky. Okay? Let's put it to the kawali. Lagay natin ang gulay. Gulay, papi. Sarap ng pansit niyan. Nako. Champion yan magluto ng pansit. Talaga. Kita nyo yan? Seryoso yan. Nako. Seryoso na yan na ganyan. Masarap na yung niluluto niyan. Sarap, no, guys? Ayan. Matutuwa yung mga trabahante mo niyan. Tapos nila kasi 4:06 na. 1 hour na lang, and then swelduhan na. Ayaw in town ko hagbong dodong. Oy, ginoo ko. Ayun. Oy, saaman ka gibutang sa Ginoo nga karon raman ka. Naplatan ka? Yellow.
Sa ringit nito. Tapos na ang sweldo. Nabigay ko na yung sweldo nila. Dahin natin kung anong mga natapos. Ayun, meron ng bakal dito. Noong isang araw, nung kahapon, wala pa yan. Meron na pating box. Ayan, inihanda nila para buhusan yata sa Monday. Ayan. Order pa. Ganda. Mga tire-tire ni Bagyong Odette ay gumaganda na. Gumaganda, yeah. Eto kami, nagbibiyahe, tinatahakang J.A. Clarin. Bibili tayo ng ano guys, yung potting mix kasi naubusan tayo. Kasi ang daming mapropagate. So, let's go to Dao. Kasi nandun ang nagtitinda ng mga plants at saka mga gamit ng gardening. Ngayon tayo nagka-chance dahil tapos ng patrabaho. Ayan. And today is Saturday. Then tomorrow is Sunday. Yes, it's a rest day tomorrow. Yay! Natapos natin ang 6 days na nagpatrabaho ng ganon. Smooth lang at maraming natapos. Thank you Lord God. Galing natin, no? Galing. Kaya lang sinisipon. Halata sa boses ko na may sipon. Ayan. Let's go there. Yes. Rice Hall. 3-in-1 naman yan. Walang nagtitinda ng rice hall lang. Ha? Wala no? Dito. Yan o. Ay 3-in-1 din. 3-in-1 din. Tanongin mo meron sila. Wala. Ha? Tanongin mo kung meron sila. Dai, na kay rice hall, dai. Rice hall lang. Rice hall lang? Ah, tagpila. 50? Nagbabay siya. Mo na? Okay. Tag 50 daw. Iting na matay mo na. Ade mo na, sekarang makita mo ngani lata. Ikaw nang pagaling pa ka mo. Pero Okay, kana. pwede na tanong ka. Na may suki to sa tumoy pero Pila na yan? buswat po siya. Buswat po tong isa. Pagkakugihan nila. Ano nangyari dito sa parking? Ha? Sumubsob yata yun. Ay, may sumubsob doon. Na-stuck yung white car. Kaya pala na sabi ko anong nangyari doon. Okay. Uwi na tayo. Daming tao ngayon. Ha? Pansin ko Sa Batuman ka ron. Daming tao Pagsiyawian na yung mga ano sa ano. Weekend, weekday. Daming tao. Yung ano, hindi sila natatakot na matambis yung mga ano sila. Hindi na takot ang mga taong mabangga. Hindi na. Matitigas sa mga katawan ng mga yan. Baka mayupi itong sasakyan. Ito na yung sobrang. Mamiya. Alam mo noon na. Oh, busy ngayon. Oh my God. Punta tayo sa Chowking. Bili tayo may sabaw na beef wonton plus siopaw. Kuraw ng Chowking. Ako naman na-miss ko dito yung siopaw. Ayan. Yun lang ang dinner ko is siopaw na asado, chicken asado kasi walang available na bola-bola. Pupunti na tao, magsasara na yata, malapit na.